Hello everyone, so ang lesson natin for this week is Lesson 7, Graphs of Quadratic Functions. So learning targets, let us read all together. So number 1, I know that you can graph quadratic functions, so using the domain, range, intercepts, axis of symmetry, vertex, direction of the opening of the parabola. So yung sinasabi ditong domain at range, yung domain is the value of x at yung range ay values na y. Next is, I can analyze the effects of changing the values of a, h, and k in the equation y is equal to a times the quantity x minus h squared plus k of a quadratic function on its graph. So I have here some pictures. Ano yung napapansin nyo doon sa pictures na nasa inyong screen? Anong merong shape? Okay, kung curve, kung letter U, o baliktad na U ang sagot mo, tama. Meron tayong tawag dyan as we go through on our discussion. So this picture resembles a common graph with U shape. So nakikita natin sa different pictures na nakikita nyo sa taas ng screen nyo, merong mga shape na letter U. So merong pabaliktad, merong ang opening ay sa taas. So katulad ng sa Eiffel Tower, so itong kasunod na para sa underground. Then yung sa bridge, yung sa McDo, and then yung iba pang mga nakikita natin shape or tanawin sa paligid natin na nagre-resemble sa isang U-shape. Ang tawag natin dyan ay parabola. Kaya yung mga pa-letter U na yan. It is like a graph of a quadratic function of the form y is equal to a quantity or times the quantity x minus h squared plus k or y is equal to ax squared plus bx plus C. So makikita natin yan sa page 192 hanggang page 199 ng inyong mga libro. Okay, we have here examples of parabola. So this is the vertex. So ang vertex is the turning point of the parabola. So pag sinabi natin turning point, makikita natin yung pagkilo ng ating graph or ng parabola. So kapag naka-open downward, nasa taas yung vertex, then kapag naka-open upward, nasa baba yung vertex. So ang vertex natin ay yung x and y or yung h and k. Next is the x-intercept. So pag sinabi naman natin x-intercept, yun yung nag-intersect or dumaan mismo sa x-axis. So katulad nakikita niyo sa inyong screen. So yan. Wherein ang value ng y ay 0, ang may value lang ay yung ating x. For example, ang coordinates nyo is 3 and 0. So ang may value is ang x, ang 0 ay yung y. So yun ay x-intercept. Next is, kung may x-intercept, mayroong y-intercept. Ang y-intercept, nag-intersect naman o dumaraan sa y-axis. So, ang may value naman dyan ay y-axis o yung y. So, 0 naman yung x. For example, 0 and negative 3. 0 and positive 5. So, kapag sinabi natin y-intercept, ang value ng x ay 0. Then axis of symmetry, yun yung may broken line. So pag sinabi naman natin axis of symmetry, it is the line that divides the parabola into two equal regions. So katulad nakikita natin, dumaraan siya sa vertex kasi yung vertex yung pinakagitna ng ating parabola. So ang kukuhanin lang natin, so just in case kailangan natin i-determine ang axis of symmetry, it is only the value of h. Yun natin kukuhanin sa vertex. Diba ang vertex natin is h and k?
So ang value lang na kukuha natin for axis of symmetry is the value of h. So we have two concavity or opening of the parabola. So meron tayong opens downward at opens upward. Kailan ba siya nag-opens downward? So kahit hindi pa natin na-graph yung ating quadratic function, ma-identify na natin kung ano yung opening ng ating graph by simply looking at the value of a. Okay, so when the value of a is negative, then the parabola opens downward. Ganito ang magiging itsura. Okay? So, kahit saan nakabase doon sa ating coordinate system o coordinate plane, basta naka-opens downward. And then, kapag ang value naman natin ay ng A is positive, so it opens upward. So, ganito magiging itsura ng inyong parabola. So, later on, mag-graph tayo para mas malaman ninyo kailan ba natin or ano yung value ng A. Kapag negative or kapag positive. Okay, how do the values of a, h, and k in the equation y is equal to ax squared or a times x minus h squared plus k affects the graphs of the quadratic function. So, paano nakaka-apekto yung mga values nitong mga nabanggit na ito dun sa ating graph ng quadratic function? So number one, if the function is in the form, so kapag ang nakita natin form ng ating function ay katulad nito, y is equal to ax squared or f of x is equal to ax squared, wherein, kung mapapansin niyo walang value ng h at k, okay? So the vertex is automatically 0 and 0. So ano yung magiging itsura ng graph ninyo? Ganito. So, yung vertex niya ay nasa 0 lahat kasi ganito yung itsura ng kanyang function. So, meron tayo dito tatlong examples. So, f of x is equal to 3x squared, f of x is equal to x squared, and f of x is equal to 1/2 x squared. So, remember that if the value of a is positive, so nakikita natin lahat ng value ng a ay positive. So, ang ating parabola opens upward. Yan, lahat yan ay upward. Remember, the bigger the value of a, the narrower the parabola opens. So, pag sinabi natin narrower, yung liit ng open ng ating parabola, katulad nito, the bigger the value of a. Ang value ng a dito ay 3. So, medyo maliit yung opening ng ating parabola. So, pag liit naman, the smaller the value of a, the wider. So, pag laki naman ang opening ng parabola. So, tingnan nyo yung 1/2 x squared. Ito yun. So, maliit na yung value ng a. So, paglaki ng opening ng parabola. So, yan yung nakaka-apekto or kung paano nakaka-apekto ang value ng a, value ng h at k sa ating equation at saka sa graph ng ating function. Okay, next, if the function is in the form of y is equal to negative ax squared or f of x is equal to negative ax squared, its vertex is automatically 0 and 0. So, parehas lang yung number 1, ang pinagkaiba lang nila, kung mapapansin nyo, negative na yung a. So, ano ba yung magiging itsura ng ating parabola or graph kapag negative na yung a? So, ganito. Meron tayo ulit tatlo. So, remember, if the value of a is negative, yan, nakita ninyo, ito yung given, nakita nyo, ay negative agad yung value ng a. So, mabivisualize nyo agad na ang inyong graph dapat ay opens downward. So, kapag ang value nyo ng a is negative tapos ang inyong graph ay upward, so, mali na yung graph ninyo. Remember, the smaller, maligtad naman dito, the smaller the value of a, the narrower. And then, the bigger the value of a, the wider. So, pag sinabi natin sa negative kasi, pag liit ng value ng negative, kumbaga ay, masabi natin palaki. Okay? Pag maliit ang number na negative, halimbawa, negative 1/2, compare natin sa negative 3, mas malaki yung negative 1/2. Kasi papunta na siya sa positive. Okay?
So paglaki ng ating value or paglaki ng ating nakikitang value ng A, pagliit ng ating parabola. Okay. Number 3, on page 196, if the function is in the form of y is equal to ax squared plus k, or f of x is equal to ax squared plus k, its vertex is automatically 0 and k. So kapag wala tayong value ng h, meron lang tayong k, so ibig sabihin, may value lang tayo ay yung y-intercept. Wala tayong value ng x. So 0 yung x. Ganito ang maging itsura ng inyong parabola or graph. So the value of k tells how many units the parabola shifts upward or downward. So katulad dito, ang k dito ay positive 3. Ito ang k dito 0. So ito yung 0. And then yung x squared plus 3, ang k niya ay 3, akit siya ng 3 beses. 1, 2, 3. And then yung isa naman, negative 5. So ibig sabihin, bababa siya ng 5 beses. 1, 2, 3, 4, and 5. So yun yung nagiging epekto ng pagbabago ng value ng k. It tells how many units the parabola shifts upward or downward. So remember, the value of k is positive, or if the value of k is positive, the parabola shifts upward. Kapag negative naman ang value ng k, pababa naman yung shift ng parabola. And number 4, page 197, if the function is in the form of y is equal to quantity x minus h squared, or f of x is equal to quantity x minus h squared, its vertex is automatically h and 0. So dito naman, ang may value naman ay yung h or yung value ng x. Ang wala namang value ay yung k. So ibig sabihin, dito sa example number 4 natin, meron tayong x-intercept. So ganito yung magiging itsura ng inyong graph. So kung kanina, ang may value ay k, pataas at baba, dito naman kapag ang may value ay h, kanan or kaliwa. So remember, the value of h tells how many units the parabola shifts to the left or right. So yung h naman ay left or right. If the value of h is positive, the parabola shifts to the right. So yun, papunta sa kanan. Kapag ang value ng h ay negative, so pakaliwa naman. So para sa nakikita ninyo, ang h dito is positive 5. Okay? Positive 5 sa loob. Pero kapag inilabas natin yan, negative yan. Diba? Katulad ng nauna natin examples, isa una natin mga discussion. So negative 5 yan. So pakaliwa siya. And then, ito negative 3. Kapag inilabas natin dito, positive yan. So pakanan. Then ito wala, 0. So ang vertex niya, 0. Next is, itong ating student's activity guide. So dito kayo magpo-focus sa week 7th week. So meron kayong 2 activities. So ang gagawin niyo lang dito is, may konting pagbabago. Sa activity number 3, ang gagawin lang ay 1 to 3. Sa activity 4, ang gagawin niyo lang ay number 1. Okay? Then lalagyan nyo ng check kung na-accomplish nyo para monitor nyo kung ano pa yung activities na hindi nyo nagagawa. And then i-attach ito sa ipapasang activity sa October 7. Yan ang pasahan ninyo. At pagkuha ulit ng panibagong student activity guide. Okay, so activity number 3, let's practice letter A. Ang sasagutan lang ay 1, 2, 3, page 200. So ang gagawin nyo doon is, doon nyo ilalagay sa table, gagawa kayo ng table, and then doon nyo susulat yung value na makukuha nyo. At ang solution ay sa ibang papel, or doon sa likod, kung kasya ka. And then let's practice letter B, activity number 4. Ang sasagutan lang ay number 1.
So, nandun naman sa instruction kung anong gagawin. Hanapin ang axis of symmetry, ang vertex, then i-graph. So, isang graphing paper lang ang gagamitin. So, dalawang given doon na function, ibig sabihin, magkasama sila sa isang graphing paper. Sa isang graph. Okay? So, show your solution for activity number 4. Kailangan ng solution. So, yun lang. Maraming salamat. Thank you for listening.